Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Andito tayo sa Yamaha 3S Guagua, Pampanga para naman dito sa Mio Paseo 125 2023 model. So ayan, alamin natin yung kanyang mga specs and then yung features, ganda rin yung kanyang cash and installment. Pero bago yan ay huwag nyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sunod na videos. And don't forget to follow sa ating Facebook page. God bless po. Noxky Vlog. Napaka-limited ng motor na to. Update natin yung kanyang price ngayon dito sa Yamaha 3S Guagua, Pampanga. So meron sila dito dalawang unit. Ito pala ay kulay ivory white. So meron din silang cyan color nito, tsaka yung red, itong pinakita sa atin dito, no? Yan. Tatlong kulay siya. So isa lang po yung available unit dito. Pero kung gusto nyo i-order yung ibang kulay, pwede rin naman po. So ayan. So napakaganda nitong white. At napakaganda rin mga kapatid ng mga features and specs nitong scooter na to, dahil modern classic ang dating mga kapatid. Kaya natin nasabi na modern kasi LED na yung mga ilaw nito, no? Ayan yung headlight niya, LED na yan. Tapos sa signal light, maganda yung pagkaka-design ng kanyang salamin dito, kaya hindi naman halatang halogen nito, no? Pero halogen bulb pa po yung kanyang signal light dito. Tapos ito naman yung kanyang panel gauge. Ayan, kakaiba din, mukhang futuristic na rin yung design, no? Kakaiba dahil pa oblong mga kapatid yung design niya dito sa kanyang meter panel. Tapos digital na nga mga kapatid. Ito may logo siya rito ng Yamaha. Then dyan na rin natin makikita yung kanyang speedometer, odometer, trip meter, and then yung clock, saka yung sa gas indicator niya, no? Tapos ito naman yung kanyang handle, yung pagkaka-design sa kanya, very classic talaga. Siyempre high and low niya ito, turn signal light, busina. Then dito meron din siyang stop and start system. Tapos yung hazard meron din, katulad nung sa Mio Gravis. Then electric starter niya. Tapos pagdating dito, ito naka shutter lock na rin na ignition. Tapos ito naman yung kanyang susi, no? Tapos meron din siyang helmet hook dito or utility hook. Yan, makikita natin dito. Then meron din siyang pocket dito na open. Yan, malalim din. Tapos meron pa dito, ayan, no? So isang kinagandahan. Tapos meron pa palang USB charging port din dito. So ready din pang long ride sa mga cellphone natin. Ayan yung kinagandahan. Tapos pagdating naman dito sa kanyang footboard, yan, napakalapad. Marami kang pwedeng mailagay na pinamili dito. Kung pang daily service or pang malengke, pwede ito mga kapatid.
As meron din helmet hook dito. Ito naman yung kanyang design. Ito yung Paseo na decals, may green lang tsaka white dito, then black. Tapos meron pang ano dito, logo dito, no? Ayan, nakatulad dito. Tapos meron din siyang foot decks dito para sa angkas naman. Then sa kanyang front ay naka telescopic fork, disc brake din, naka single cut caliper. Then tubeless na yung kanyang gulong, tapos naka Dunlop, kaya magandang klase. Ayan o. Ang size ng kanyang gulong dito ay 110 by 70 by 12 dito sa harap. Dito naman sa likod ay 110 by 70 by 12 din. Mga kapatid, pareho sila ng size, kaya maganda. Tapos naka single shock na glossy black. Pang gilid niya ito, yung airbox niya. Then wala na rin siyang kickstarter, ano, ayan o. Ito yung mga latest na lumalabas ngayon, no? Tapos dito naman sa taillight niya, makikita natin, ayan, napakaganda rin ng design, classic look. Then halogen bulb yung signal light. Ito hindi natin sure kasi hindi makita yung loob, ano, kung LED ba or halogen pa rin itong taillight niya. Ayan. Tapos yung fender naman niya, ayan lang, no, straight lang. Tapos meron din siyang reflectorized dito sa pinakadulo. Then dito naman sa kabila, ito yung kanyang muffler. Ito yung heat guard niya, yung design niya, cover na cover, mga pati yung kanyang muffler dito, kaya protektado yung ating paa dito. So plastic po ito. Tapos ito naman yung pinakadulo, halos pareho lang sa Mio Gravis yung design, no? Tapos air cooled ang kanyang cooling system. Then pagdating sa upuan, na ito naman yung upuan niya, parehong malapad, mga kapatid. Malapad yung sa rider, malapad din yung sa may OBR. Tapos saktuhan lang din yung lambot nitong kanyang pug. Then sa grab bar, ito naman, no, napaka classic din yung design, binagay lang din sa kanyang likod, ano. Tapos pagdating sa kanyang compartment, ayan, tingnan natin. Ito yung kanyang compartment. Tapos sa ilalim meron siyang nakalagay na tools, mga pati dito. Tapos sa kanyang storage, ito malaki din pero hindi siya kalaliman, mababaw lang. So hindi natin masasabi na kasya yung isang helmet dito. Half face siguro kakasya, yung maliit lang. Yan. Tapos ito naman yung kanyang fuel tank. So kaibahan sa Mio Gravis, yung Gravis nasa harap yung tank niya, ito nasa under seat. Fuel tank capacity naman ito ay 5.1 liters po. Yan, marami-rami na rin, kaya malayo-layo na rin yung mararating nitong motor na to. So ito po yung Mio Paseo 125. Bore stroke nito ay 52.4 by 57.9 mm. Compression ratio ay 11.0:1. Maximum horsepower ay 6.2 kilowatts at 6,500 RPM. Max torque ay 9.9 Newton meter at 5,000 RPM. Dimension ay overall length, width and height 1,820 mm by 685 mm by 1,125 mm. Seat height nito ay 750 mm, so mababa lang. Ang wheelbase naman ay 1,280 mm. Minimum ground clearance ay 135 mm. Ang weight naman nito ay 95 kilograms. Yan ang Mio Paseo 125 2023 model. Ayan po, sa mga gusto kumuha, available pa rin dito yan sa Yamaha 3S, Guagua, Pampanga. Yan, limited lang yung nilabas ng Yamaha dito sa mga Paseo 125 nila. Kaya kung makita nyo to, mapanood nyo, mga kapatid, ay pa-reserve na kayo dahil baka maubusan pa, no? Ayan po, so maraming salamat. God bless po.